Their ex. Una sa lahat, bago ang huli, madapa ka sana. Pagkatapos mo akong lukuhin, ha? Pa-text-text ka pa, hi. Ano yun? Hello? Pa-text-text ka pa, wala naman akong load. Paano kita ma-replyan, diba? Tanga-tanga lang din ang peg. Hay nako. Ikaw ha, umayos ka. Pagkatapos mo akong ligawan, may girlfriend ka palang iba. Hay nako, okay na sana eh. Nang-iinis ka eh. In love na si Akeche. Umasa na si Akeche. Hindi ba? Hindi pala sapat yun eh. Kala ko okay na tayo eh. Lukarit ka lang kasi. Naluloko ka lang kasi. Madaba ka sana. Walang hiya ka. Kung asan ka man ngayon, sana nahulog ka na. Mahulog ka sana sa kanal, walang hiya ka. Pag nakita ka na, manda ka talaga sa akin. Nagigigil ako sa'yo eh. Gigil mo ako eh. Gigil mo ako eh. Sakit-sakit na feelings eh. Pagkatapos sa lahat yun. Ginawa ko na kasing lahat eh. Halos wala akong tinira sa sarili ko eh. Tapos, ito ikaganti mo. Pananakit sa akin. Ay, sakit sa feelings. Hindi ko kinaya yun eh. Tumutulo-tulo pisipin ko nun eh. Nakakaiyak eh. Noon man akong nagkulong sa kwarto eh. Sakit-sakit. Walang hiya ka, manloloko ka. Gigil mo ko eh, no? Pag nakita naman na talaga sa akin, nagigigil ako sa'yo eh. Gigil mo sa ako eh. Ginagawa mo naman akong vice ganda eh. Gigil mo ako eh.